pong nagbabalik ka IFM News Prime Edition. Kasama niyo pa rin sa balitaan Idol Rona Raka. Sa detalye ng ating mga regional na balita mga idol, nadagdagan pa ang panalo ng Rehiyon Uno sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2025 na ginaganap po sa Ilocos Norte. Sa partial and official medal tally as of May 30, 2025, sa regular sports, nasa 13 na ang napanalunang gold medal, 16 na silver at 24 na bronze medal. Sa para games naman, napagtagumpayan na ang 3 gold, 1 silver at 8 bronze. Nangunguna pa rin sa sports competition ang National Capital Region na sinundan ng Region 6 at Region 4A. Ilan sa mga sports events na napanalunan ng mga atleta ng Region 1 ay sa Rhythmic Gymnastic, Swimming, Archery Mixed Event, Wushu, Volleyball, Wrestling, Arnis, Athletics Boys, Long Jump at marami pang iba. IFM News. IFM News. IFM News.